So kanina habang nag-share kayo sa kapartner ninyo about your Bible reading habit, maybe nasa sense na ninyo na we really have a lot of inconsistencies pagdating sa Bible reading. A very basic na disiplina, spiritual disciplina para sa buhay Kristiyano, but it's so basic, we still fail to be consistent. Noong nagsimula tayo na, okay, ito yung Bible reading plan natin, schedule natin. Yes, Genesis. Magsimula sa Genesis, di ba? Ang init-init talaga. Yes, andun yung excited for the Word of God, lalo na kapag January. Pero pagdating ng February, ay katulad ng iba na nanlalamig ang kanilang disiplina o puso sa pagbabasa ng salita ng Diyos. So meron tayong kasabihan sa sala sa init, sala sa lamig. Ibig sabihin, minsan mainit, minsan malamig. Or isang example, yung discipline natin sa pagdating sa oras sa Sunday worship service. Ayan na naman. Hindi po ako magsasermon tungkol doon. I just try to observe yung inconsistency natin. Nung few weeks ago, na nakarinig kayo ng extra sermon sa akin about coming to church late, ay the following Sunday, talagang mayroong iba sa inyo na talagang nakangiti sa akin sa salubong, nakataas yun o gano'n. Sabi, Pastor, aga ko ah. Yung, two Sundays, three Sundays, and then yung fourth Sunday, nakayuko na ulit na dumadating. And we are very inconsistent sa discipline natin sa worship, sa discipline natin sa Bible reading, sa prayer life natin, sa involvement natin sa ministry, sa pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, sala sa init, sala sa lamig. And then, maybe, ang magiging response mo ngayon ay, okay, sige, from now on, I will make a renewed commitment. A greater commitment na maging consistent. Pero, that's not the solution to our inconsistencies. We know that. We tried that. And it doesn't work. Ang solution sa mga inconsistencies natin sa spiritual life ay faith. A greater faith in God who alone is consistent para sa atin. Yung kanyang constant care, yung kanyang consistent provision, yung kanyang constant power, yung kanyang pagkilos sa buhay natin from beginning to end of our life story, actually from beginning to end of human history, actually from everlasting to everlasting, katulad ng kinanta natin kanina, He is God. At meron tayong Diyos na hindi nagbabago. Buti na lang, meron tayong Diyos na hindi nagbabago. And that idea is captured sa isang Hebrew word na narinig na ninyo siguro sa akin sa part 2 ng sermon series natin. It's the word hesed. Hesed. Na variously translated sa ibang salin na steadfast love sa ESV, or sa iba ay loving kindness, or sa iba ay faithful love, sa iba ay unfailing love, or covenant love, or covenant faithfulness, o sa Tagalog ay hindi nagmamaliw na pag-ibig ng Diyos o walang katapusan na pag-ibig ng Diyos. And that's God's consistent love na na-experience ng Israel. So dito sa passage natin ngayon sa Ezra 7-8, tapusan natin yung Ezra 1-6. Ang period na covered noon ay it's almost 22 years. 22 years pagkatapos na 70 years na sila ay nasa exile sa Babylon, tapos bumalik sila during the time of King Cyrus of Persia, pabalik sa Jerusalem. And then, sinimula nila na itayo yung temple, tapos natigil ng almost 16 years. Tapos tinayo nila ng 4 years, so it's about 22 years. Hanggang sa chapter 6, na nakita natin 2 weeks ago, yung dedication ng temple, nung natapos yung templo. Dito sa, dun sa Ezra 1-6, nabanggit isang beses yung word na esed or steadfast love. Nung sinimulan nila na ilatag yung foundation ng temple, umawit sila sa Panginoon,
Sabi nila sa Ezra chapter 3 verse 11. So open your Bible, tingnan po ninyo kung ano po yung binabanggit ko. Ito yung awit nila. For he is good, for steadfast love endures forever toward Israel. And then sa pagbabatuli natin ng story dito sa Ezra 7, ang actually hanggang Nehemiah 13, yung period na cover na to ay from 458 BC to 433 BC. So, titingnan niyo from Ezra 6 to Ezra 7, mayroong 57 years na tinalunan yung story. So, hindi natin alam kung ano nangyari dun sa 57 years na yon. But even if we don't know that, yung evidence sa pagpapatuloy ng kwento ay patuloy na naranasan ng Israel, the people of God, ang steadfast love ng Panginoon. Dito sa chapter 7, verse 28. Testimony, personal experience ni Ezra, sabi niya sa chapter 7, verse 28, God extended to me His hesed, or His steadfast love. And then next week, titingnan natin chapter 9, chapter 10, sinabi niya yung corporate experience naman ng Israel sa chapter 9, verse 9. God has extended to us His steadfast love. Yung steadfast love ni God, sa beginning ng story nila, sa story natin ngayon, sa pagpapatuloy ng story dito sa Ezra and Nehemiah, actually, God's steadfast love throughout the story of Scripture, God's steadfast love throughout our own life story. So, sa pagpapatuloy ng kwento, bagamat medyo mahabang panahon yung lumipas from Ezra 6 to Ezra 7, di nagbabago ang Diyos. God is consistent. Di tulad natin na, di ba pagka meron tayong kaibigan na matagal na nating hindi nakita, like siguro nag-abroad, tapos after 20 years pagbalik, wow, pare, wow, mare, ang laki na lang pinagbago mo. Kapag sinasabi natin yung kapag nagbago siya for the better, pero kapag nagbago siya for worse, hindi natin sinasabi. Pero we observe that. Pero kung ang Diyos sa paglipas ng mahabang panahon, and we see this story, masabi natin sa Diyos, Lord, hindi ka talaga nagbabago. And God will not change for worse because He is a good God. God will not change for better because He's already a perfect God. So, tingnan natin ngayon kung paano makita natin na we have a very consistent God. Simula po chapter 7. So, ang gagawin po natin, babasahin ko po yung chapter 7 tsaka chapter 8. So, kapag binabasa ko yun, don't look at me. Look at your scripture. Buksan po ninyo yung Bible ninyo, whatever translation na ginagamit ninyo. I will use MBB o Magandang Balita Biblia. And then, I'll just pause sa ilang mga parts to give some explanation. Pagkatapos natin makover yung hanggang chapter 8, I'll summarize kung ano yung tinuturo nito about God. And then, briefly, sa pagkatapos, let's see ano yung application nito para sa atin. Okay, verse 1. Makalipas ang ilang panahon, nang si Artaxerxes, ang hari ng Persia, dumating mula sa Babylonia ang isang lalaki na nagngangalang Ezra. Narinig na ba ninyo yung pangalan ni Ezra sa chapters 1 to 6? Hindi pa. Ito yung first time na nabanggit yung pangalan ni Ezra. According to verse 7, ito ay nangyari sa ikapitong taon ni Haring Artaxerxes. Kaya merong, sabi ko kanina, 57 years ang lumipas mula sa dedication ng temple sa chapter 6 hanggang dito. And sino ba si Ezra? First time siya nabanggit. Tuloy natin, ha? Nagmula siya sa angkan ni Aaron dahil ang kanyang ama na si Seraias ay anak ni Azarias na anak ni Hilkias. Si Hilkias naman ay anak ni Salum na anak ni Zadok. Si Zadok ay anak ni Ahitub na anak ni Amarias na anak ni Azarias. Si Azarias naman ay anak ni Merayot at apo ni Buki na anak ni Abisua na anak ni Phinehas. Si Phinehas ay anak ni Eleazar at apo ni Aaron na pinakapunong pare. So, what's the point of mentioning yung kanyang mga palaan ng kanyang mga ninuno noong matagal na panahon na? Just to point out na siya ay nanggaling to trace yung kanyang lineage kay Aaron, the high priest, yung kapatid ni Moises. Para ipakita yung kanyang legitimacy bilang kabilang sa priesthood ng Israel. Hindi tulad nung, if you remember sa chapter 3,
Meron tong mga kasamang bumalik si Zerubbabel na hindi nila ma-presus yung katibayan na sila ay galing sa mga Levites or from the priesthood. So itong si Ezra, clearly a legitimate priest. So, pero ang identity niya ay higit pa sa pagiging pare na galing sa lahi ni Aaron. So tuloy natin. Verse 6, si Ezra ay isang eskriba na dalubhasa o skilled. Sa kautusan ni Moises na ibinigay ni Yahweh ang Diyos ng Israel. Si Ezra ay pinatnubayan ni Yahweh na kanyang Diyos, kaya't lahat ng kahilingan niya ay ipinagkaloob sa kanya ng hari. So, yung paglalarawan sa kanya dito ay bilang isang scribe or teacher of the law na nakakabit yon sa kanyang relasyon sa salita ng Diyos. At yung salita ng Diyos na ito, sabi, kautusan. Hindi lang ito kautusan ni Moises, kundi ibinigay ni Yahweh. Ito mismo ang salita ng Diyos. We have in Scripture, the Bible, this God's very own words. Sabi ni Paul sa 1 Timothy chapter 3, verse 16, all Scripture is breathed out by God. So nakakabit sa salita ng Diyos, nakakabit sa presensya ng Diyos, ay ang identity ni Ezra. And I wonder if the same thing can be said about us. Na kapag i-define tayo, i-describe tayo ng mga tao, the most important thing about us, hindi yung pangalan natin, hindi yung apelido natin, hindi yung academic accomplishments natin, hindi yung professional achievements natin, not our looks, not our performances, not our work in the ministry, but in relation to the Word of God and the presence of God in our lives. Verse 7 hanggang verse 10. Noong ikapitong taon na paghahari ni Artaxerxes, umalis si Ezra sa Babylonia patungong Jerusalem, kasamang isang pangkat ng mga Israelita na kinabibilangan ng mga pari at mga Levita. So ito yung summary no nangyari hanggang chapter 8. Mga awit, mga bantay sa pinto at mga tagapaglingkod sa templo. So karamihan ng kasama niya ay mga temple servants, mga priests. Umalis sila sa Babylonia unang araw ng unang buwan. Sa patnubay ng kanyang Diyos ay dumating siya sa Jerusalem ng unang araw ng ikalimang buwan. So ilang buwan ang lumipas bago sila para tapos nila yung paglalakbay mula Babylon hanggang Jerusalem. Ilan? 4 months. 4 na buwan yung inabot ng paglalakbay nila, covering about 1,300 kilometers. Malayo, malapit. Malayo. Kapag may aeroplano, malapit. Pero kapag may kotse, medyo malayo. Pero kapag ikaw ay maglalakad o kaya nakasakay sa mga ano bang sasakyan nila, no? Mga karuahe, ay napakalayo. Last Friday ay bumiyahe po kami from Marinduque. Kasama ko si Pastor Marlon, ilang mga paso sa distrito, galing sa 46th National Assembly ng ABCOP. And that's just about maybe 300 plus kilometers kasama yung biyahe sa bangka. So nagsimula kaming sumakay ng bangka alas 10 ng umaga. Nakarating kami sa lupa, General Luna sa Quezon, alas 12 ng tanghali. Tapos naglakbay kami gamit yung ating L300 mula alas 12 ng tanghali hanggang alauna imedya ng umaga. Dahil sa haba ng biyahe, dahil din sa traffic, habang-haba na kami sa biyahe namin, pero this is just a small trip compared sa ginawa nila Ezra. And it takes a lot of commitment on their part para matapos yung journey na yon. Pero yung driving factor nito ay yung pagkilos ng Panginoon. Look at verse 6. Yan yung verse 6. The king granted him all that he asked, for the hand of the Lord, his God, was upon him, was on him. And then when you look at verse 9, sabi naman sa verse 9, natapos nila yung paglalakbay na yon. Bakit? For, paano? For the good hand of his God was on him. And then verse 10, buong sikap na pinag-aralan ni Ezra ang kautusan ni Yahweh upang maisagawa niya ito at upang maituro niya sa bayang Israel ang mga batas at tuntunin nito. Si Ezra, isang eskriba, isang tagapagturo ng kautusan.
Anong ginagawa niya? Hindi lang basta binasa para matapos yung kanyang Bible reading plan, kundi pinag-aralan. Hindi lang basta pinag-aralan, kundi buong sikap na pinag-aralan. Nakalagay doon, he devoted himself. He set his heart. Nandun yung heart niya doon sa pagbabasa. And so our problem with Bible reading is not our busy schedule. It's not because of our lack of discipline. Our problem sa Bible reading is yung problem of our heart. Unlike si Ezra, hindi lang pinag-aralan, kundi isinagawa, isinabuhay, sinunod. Ezra had set his heart to study the law, to do it, hindi lang basta gawin, hindi lamang para sa sarili niya, kundi para may turo rin sa iba. And we have here the same pattern para sa lahat ng Kristiyano sa commitment natin sa salita ng Diyos. Study the Word, apply the Word, and teach the Word to others. And do it wholeheartedly and passionately. Verse 11 hanggang verse 26. So medyo mababa po ito. Nakasulat naman dito yung content ng letter. So yung verses 1 to 10, yun yung summary ng journey. And then from verse 11, i-describe ano yung mga nangyari dun sa journey na yun, paano sila nakabalik. So let's look at the detail. Verse 11 to 26, ang haba dito, nakasulat yung letter na binigay ng hari kay Ezra, clearly showing yung favor ng king sa kanya. Sabi sa verse 6, the king granted him all that he asked. Wow. Verse 11, ito ang nilalaman na susundan ba ninyo sa Bible ninyo? Nasa verse 11 tayo. So look at your Bible. Verse 11, ito ang nilalaman ng liham na ibinigay ni Haring Artaxerxes kay Ezra, ang pare at eskriba na dalubasa sa kautosang ibinigay ni Yahweh sa Israel. Yun na naman yung description kay Ezra. It's all about the Word of God. Buhat, ito yung letter. Buhat kay Haring Artaxerxes para kay Ezra na pare at eskriba ng kautusan ng Diyos ng kalangitan. So, andun na naman yung description. Pati si King Artaxerxes, yun ang description. Yun ang pagkakakilala kay Ezra. Nakakabit sa kautusan ni Yahweh. He was a man of God. He was a man passionate for the Word of God. Kay Artaxerxes, hindi nyo makikita sa MBB. But literally, nasa ang salita ng Diyos tsaka yung ang Biblia, sabi dito sa sulat niya, si Artaxerxes, ang hari ng mga hari, King of Kings. Totoo naman, he was supreme over all the kings of the earth, yung kanyang kingdom. Pero we know, alam ng mga Hudyo, na walang ibang mas higit pa sa hari ng mga hari maliban kay Yahweh. Yahweh was supreme over all kings, including Artaxerxes. And we confess as Christian, Jesus is our King of Kings. He is Lord of Lords. So ituloy natin. Ngayon, ipinagutos ko verse 13. Na sino man sa mga Israelita, mga pari man, mga Levita sa aking kaharian na gustong sumama sa iyo pabalik sa Jerusalem. So yung focus ng second batch ay yung mga Levites, mga priests, ay pahihintulutan. Sinusugo kita at ang aking pitong tagapayo upang siyasatin ang mga nagaganap sa Jerusalem at sa Juda. So, maaaring si Ezra, very clearly, he was a high-ranking official sa Kingdom of Persia. Sabi pa niya, alamin mo kung sinusunod nilang mabuti ang kautusan na yung Diyos na ipinagkatiwala sa iyo. Pati si Artaxerxes concerned na yung mga tao ay sumusunod sa kautusan ni Yahweh, bagamat hindi naman siya worshipper of Yahweh. Dalhin mo ang mga ginto at pilak na ipinagkakaloob ko at ng aking mga tagapayo sa Diyos ng Israel na ang templo ay nasa Jerusalem. Dalhin mo rin ang lahat ng pilak at gintong ipagkakaloob sa iyo mula sa buong lalawigan ng Babylonia. Gayun din ang mga kusang loob na handog na ibibigay ng mga Israelita at ng kanilang mga pare para sa templo ng Diyos sa Jerusalem. Tiyakin mong ang salaping ito ay gagamitin mo sa pagbili ng mga toro, mga lalaking tupa, mga kordero, pati ng mga handog na pagkaing butil at alak ng paghandog. Ihandog mo ang mga ito sa altar ng templo ng Diyos na nasa Jerusalem. Ang matitirang ginto at pilak ay maaari mong gamitin, pati ng iyong mga kababayan, sa anumang naisin ninyo, ayon sa kalooban ng inyong Diyos, according to the will of God. Dalhin mo rin sa templo ng inyong Diyos sa Jerusalem ang mga kagamitang ibinigay sa iyo para gamitin sa paglilingkod sa templo.
Kung may iba ka pang kailanganin para sa templo, kumuha ka mula sa kabangyaman ng hari. Gustong tiyakin ng hari na lahat ng kailangan sa templo at sa pagsamba ng mga Hudyo ay well provided. Nakita na ba natin ito sa mga previous stories? King Cyrus, King Darius, King Artaxerxes, even yung mga kings na Gentiles, unbelieving kings, ginagamit ng Panginoon to provide for the temple. Wow. At gusto rin niya na maingatang mabuti yung kayamanan na kailangan while accounted for. At sinabi niya, siguraduhin mong walang mangungurakot sa lahat ng mga budget para dyan. At ang lahat ng gagawin ay ayon sa kalooban ng inyong Diyos. Galing sa salita mismo ni King Artaxerxes. Next. Asang verse na tayo? Anong verse na tayo? 21? Okay, 21. Ako, si Haring Artaxerxes, ay naguutos sa lahat ng ingat yaman sa lalawigan ng kanluran ng Euphrates na ipagkaloob agad ninyo kay Ezra na pari at dalubasa sa kautosan ng Diyos ng kalangitan. Laging may nakadescribe kay Ezra na paulit-ulit. Bibinanggit niya yun eh. Na pari at dalubasa sa kautosan ng Diyos ng kalangitan ang anumang hingin niya sa iyo. Maaari ninyong bigyan, maaari ninyo siyang bigyan ng hanggang 3,500 kilong pilak, 100 malalaking sisidlang puno ng trigo, 10 malalaking sisidlang puno ng alak, 10 malalaking sisidlang puno ng langis ng olibo at gaano man karaming asin na kakailanganin. Ibigay ninyo ang lahat ng kailangan sa templo na ipinag-utos ng Diyos sa kalangitan. Kung hindi, ay baka ibaling niya ang kanyang galit sa aking kaharian at sa aking mga anak. Labag din sa batas na pagbayarin ng buwis ang mga pari, levita, mga awit, bantay sa pinto, manggagawa o iba pang mga naglilingkod sa templong ito ng Diyos. Ibibigay ng Diyos ang lahat ng kailangan natin para makasunod tayo sa pagtupad sa kanyang layunin. Katulad ng kinanta natin, Speak, O Lord, that your purposes will be fulfilled in us. Anong verse tayo? Anong verse? 25. Okay, baka kasi nawawala ako dito. So, tulungan niyo ako. Ikaw naman, Ezra. So, ngayon, si direction na kay Ezra ito. Again, ito yung before, bago sila mag-journey. Gamitin mo ang karunungang ibinigay sa iyo ng iyong Diyos. Bah, counselor pa ngayon si King Artaxerxes. Maglagay ka ng mga tagapamahala, mga hukom, na mga ngasiwa sa lahat ng tao sa lalawigan ng kanluran ng Euphrates. Ang ilalagay mo ay marunong sa kautosan ng Diyos. Sa hindi naman marunong, ituro mo sa kanila ang kautosan. Ang lahat ng sumuway sa mga utos ng Diyos o sa mga utos ng hari ay pamparusahan ng kamatayan o pagkabihag o pagsamsam ng kanyang ari-arian o pagkabilanggo. So, a human king, parang Diyos yung nagsasalita. God is speaking through King Artaxerxes. Ganun din naman sasabihin niya kay Ezra. Ganun din man yung gusto niyang ipayo kay Ezra. Ganun yung gusto niyang sabihin sa atin, na kilalanin natin na yung karunungang meron tayo ay galing sa Diyos. At dapat yung karunungan na yon ay gamitin natin sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At kung hindi tayo ganun karunong sa salita ng Diyos, humingi tayo ng karunungan sa Diyos. Kung may mga tao na hindi ganun karunong pagdating sa salita ng Diyos, turuan natin sila para maging marunong sila sa salita ng Diyos. Alam din niya na kamatayan ang kabayaran sa pagsuway sa utos ng Diyos. Purihin ng Panginoon, dahil sa kanyang anak na si Jesus, na sinunod ang lahat ng utos ng Diyos at binayaran ang parusa na narapat para sa atin, kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ngunit buhay na walang hanggan ang regalo ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Romans 6:23. So namatay siya sa krus, muli siyang nabuhay para tayo ay mapatawad, para tayo ay magkaroon ng buhay. And even King Artaxerxes, he was speaking gospel truth doon sa letter niya kay Ezra. So ano yung response ni Ezra? Yes, we praise the Lord dahil sa ginawa niya sa atin.
Inawit natin, how great is our God. Kasi sino ba ang Diyos? Ibibigay yung kanyang sariling anak para mamatay para sa atin na mga nagrebelde sa kanya na deserving only of death and eternal punishment in hell. So we praise the Lord. Si Esra, pagtanggap ng sulat na to, he also praised the Lord. Sabi ni Esra sa verse 27, Purihin si Yahweh, ang Diyos na ating mga ninuno. Bakit? Kasi inudyo kanya yung hari upang pagandahin ang templo ni Yahweh na nasa Jerusalem. Sa tulong ng Diyos, actually, this is a weak translation. This is the word hesed. Because of God's steadfast love, dahil sa hindi nagmamaliw na pag-ibig ng Diyos, napapayag ko ang hari at ang kanyang mga tagapayo, pati ang lahat ng kanyang makapangyarihang pinuno. Lumakas ang aking loob sapagkat, paano lumakas yung loob niya? Pinatnubayan ako ni Yahweh na aking Diyos upang tipunin at isama ang mga pangunahing lalaki ng Israel. Si Yahweh, hindi si Artaxerxes, si Yahweh ang Diyos ng Israel, si Yahweh ang Diyos ng lahat ng mga bansa, siya yung kumilos sa puso ng hari, siya yung tumulong kay Esra, siya yung tapat sa pangako niya, siya yung Diyos na gumagabay sa bawat yugto ng nangyayari sa kwentong ito. Kaya lumakas ang loob ni Esra. God is the hero of this story. Kumbaga sa isang pelikula, siya ang bida. Hindi si Artaxerxes, hindi si Esra. Kaya kahit maraming pangalan, chapter 8 na tayo, ang daming pangalan na naman. Okay, basahin natin ha. Basahin natin maraming pangalan. And then tulungan ninyo ako sa pagbabasa ng pangalan. Okay, yung pangalan lang yung sasabihin niyo as we read along the way. Okay ba yun? Just practice reading weird names. Kahit maraming pangalan ang nandito, obviously, God is the hero. Ito ang listahan ng mga pinuno ng mga angkan na dinalang bihag sa Babylonia at bumalik na kasama ni Esra noong panahon ng paghahari ni Artaxerxes. Sa angkan ni Phinehas ay si Gersom. Sa angkan ni Itamar, si Daniel. Sa angkan ni David ay si Hattus na anak ni Sekania. Sa angkan ni Paros ay si Zacharias at ang mga kasama niyang 150 lalaki. Sa angkan ni Pahat Moab ay si Eli Hoenaya na anak ni Seraias at ang kasama nilang 200 lalaki. Sa angkan ni Zatu ay si Sekanias na anak ni Jasahel at ang kasama nilang 300 lalaki. Sa angkan ni Adin ay si Ebed na anak ni Jonathan at ang kasama nilang 50 lalaki. Sa angkan ni Elam ay si Isaiah na anak ni Atalias at ang kasama nilang 70 lalaki. Sa angkan ni Sephatias ay si Sebadias na anak ni Mikael at ang kasama nilang 80 lalaki. Sa angkan ni ulitin natin, mahina, hindi nagbabasa yung iba, okay? Sa angkan ni Zoab ay si Obadias na anak ni Jehiel at ang kasama nilang 218 lalaki. Sa angkan ni Bani ay si Salomit na anak ni Josephias at ang kasama nilang 160 lalaki. Sa angkan ni Bebai ay si Zacharias na kanyang anak at ang kasama nilang 28 lalaki. Sa angkan ni Asgad ay si Johanan na anak ni Hakatan at ang kasama nilang 110 lalaki. Sa angkan ni Adonikam ay sina Eliphelet, Jewel at Semarias ang huling dumating bukod sa kasama nilang 60 lalaki. Sa angkan ni Bigvai ay sina Utay, Sakur at ang kasama nilang 70. Tingnan nyo, kaya-kaya naman nating basahin yan. Bakit natin nilalaktawan? So listahan ito ng second batch ng returnees under sa leadership ni Esra. Sa chapter 2, we have a similar list. Kaso yon mas mahaba at mas marami. So ito relatively mas kaunti. Yung first batch, under sa leadership ni no? Under sa leadership ni Zerubbabel. Yung second batch, under sa leadership ni Esra.
Yung third bunch, under sa leadership ni Nehemiah. So, sa susunod pa yan. Verses 15 to 20. Sinabi ni Ezra, tinipon ko sila. Okay, so nagsimula na sila maglakbay. Tinipon ko sila sa ilog na umaagos papuntang Ahava at tatlong araw kaming tumigil doon. Nalaman ko ro na may mga pari sa grupo, ngunit walang levita. So, ang sinasabi dito, dapat may mga pari na kasama sa grupo. Pero nung tinignan yung mga sumama, walang mga Levites. Eh sila nga yung kailangan na bumalik para mag-serve sa temple. Tapos sila pa yung, ano kagawa nila? Bakit ayaw nilang bumalik? Siguro, for so many years, sobrang naging at home na sila doon sa Babylon. Sobrang naging comfortable na, convenient na. Kahit na merong utos ng Diyos sa bumalik sila, hindi nila pinakinggan. So, it's a big problem. We can be at home in this world and fail to respond to God's word. We can be at home in this world and fail to respond to the word of God. So malaking problema yan. Dahil dito, ipinatawag ko ang mga pinunong sila Eliezer, Ariel, Semayas, Elnatan, Jarib, Elnatan, Natan, Zacarias, at Mesulam, at ang mga gurong sina Joyarib at Elnatan. Isinago sila ko silang lahat kay Ido na pinuno ng Kasifia para hilingin sa kanya at sa kanyang mga kapanaling na manggagawa ng templo na magpadala ng mga taong maglilingkod sa templo ng Diyos. Sabi ni Ezra, magpadala kayo ng mga tao. Hindi kami aalis kapag walang mga kasamang mga Levites. So ginawa ni Ezra, siya yung leader of the people, ang kailangan gawin para matugunan ang problema na kailangan tugunan. And that's, yun ang ginagawa ng leaders. We see the problem, we see the need, at gagawin natin ang lahat ng dapat gawin to feel that need. Nakita natin yung problem sa ministry. Nakita natin yung need for more workers sa church planting, for more missionaries, for more people who will share the gospel. We see that need and we say kailangan ng tulong ng bawat isa sa atin. And they responded. Tumugon sila. Nagpadala ang Diyos. Hindi dahil magaling si Ezra, hindi dahil makulit siya, hindi dahil sermon siya ng sermon doon sa mga matitikas ang ulo, kundi for one reason. Sabi sa verse, asang verse tayo? 18? Oh, verse 18. And by the good hand of our God on us. Ulit-ulit dito sa story, by the good hand of our God on us. By the good hand of our God on us. Kaya nangyayari yung success dito sa story. Ang Diyos ang gumagabay at nagdidirekta para maging matagumpay ang plano niya. So, ipinadala nila sa amin si Serapias, isang matalinong lalaking levita mula sa Angkanimali. May mga kasama siyang anak at kapatid na ang kabuang bilang ay 18. Ipinadala rin nila sina Hasjabias at Jesias na nagmula sa Angkanimerari. 20 kamag-anak naman ang kasama nito. Napadagdag pa sa kanila ang 220 trabador ng templo na ang mga ninuno ay natasan ni Haring David at ng kanyang mga opisyal upang tumulong sa mga levita. Nakalista lahat ang kanilang mga pangalan. So gagawin ni Ezra ang lahat ng dapat gawin. Gagawin din dapat ng mga Hudyo ang lahat ng dapat gawin. Gagawin din natin lahat ng dapat nating gawin to build up God's people, to bring us back to worshiping God. And let us be aware na we are utterly dependent on God. Hindi sa hari, hindi sa kanino mang tao. We are utterly dependent on God. Verse 21 hanggang 23. Doon sa pampang ng ilog Ahava, sinabi ko sa buong grupo na kaming lahat ay mag-ayuno, fasting, at maninikluhod, humble ourselves sa harap ng aming Diyos upang hilingin sa Kanya na patnubayan kami at ingatan sa paglalakbay pati na ang aming mga anak at mga hari. It's a long journey. Mayroong mga masasamang tao yung makakatagpo nila and they need protection. Pero sabi niya, nahihiya akong humiling sa hari ng mga kawal na magbabantay sa amin laban sa mga kaaway habang kami naglalakbay. Kasi, bakit siya nahihiya? Pwede naman siyang mag-request sa king ng mga soldiers, ng mga guards to protect them. Lahat naman ang hilingin niya sa hari, bibigay niya. Bibigay sa kanya.
Pero bakit siya naiyak? Kasi nasabi ko na sa hari na pinapatnubayan ng aming Diyos ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Again, the good hand of the Lord is upon those who seek Him. So concerned siya sa witness of God. Napopoot siya, nagpaparusa sa mga nagtatakwil sa Kanya. Nag-ayuno nga kami at hiniling sa Diyos na naway ingatan kami at pinakinggan naman niya ang aming kailangan. When we are desperate and we humble ourselves before God, when we pray, lalo na when we humble ourselves and be desperate in fasting, nakikinig ang Diyos. Tumutugon ang Diyos. Binibigay niya kung ano yung kailangan natin to accomplish His purposes in our lives. Verses 24 to 30. Last section. Second to the last. Mula sa mga pangunahing pari ay pinili ko sina Serabias at Asabias at sa pung iba pang pawang mga kamag-anak din nila. Pagkatapos sinimbang ko at ibinigay sa mga pari ang mga pilak, ginto at lalagyang ipinagkaloob ng hari at ng kanyang mga tagapayo at mga pinuno at ng buong Israel upang gamitin sa templo. Ang mga ibinigay ko sa kanila ay 22,750. Kilong pilak. Sandang sisidlang pilak na may bigat na 70 kilo, 3,500 kilogram of gold. 20 mangkok na ginto na ang timbang ay 8 kilo at 4 na guhit. At ang 2 mangkok na yari sa pinong tanso na kasingalaga ng mga mangkok na ginto. Grabe yung treasures na dala nila. Sabi ko sa kanila, kayo'y banal sa harap ni Yahweh, ang Diyos ng inyong mga ninuno, sagrado din naman lahat ng pilak at gintong kagamitan na iniaalay kay Yahweh bilang mga kusang loob na handog. We are worshiping a holy God. They are serving a holy God. And you are holy to the Lord. And you must be holy. We are God's holy nation. 1 Peter 2:9. Sabi pa ni Esra, ingatan niyo mabuti ang mga ito hanggang sa makating kayo sa templo. Sa silid ng mga pari, kung saan titimbangin ang mga ito sa harap ng mga punong pari, mga Levita at mga pinuno ng mga angkan ng Israel sa Jerusalem. Pinamahalaan nga ng mga pari at mga Levita, mga ginto, mga pilak at ang mga lalagyan. Kinuha nila ang mga ito at dinala sa templo ng aming Diyos sa Jerusalem. Verses 31 to 36. Umalis kami sa pampang ng Ilog Ahava at naglakbay na patungong Jerusalem. Noong 12th araw ng unang buwan, pinatnubayan kami ng aming Diyos for that 4-month journey. Again, the good hand of our God was on us. At iningatan kami sa anumang pananalakay at pananambang ng mga kaaway. Pagdating namin sa Jerusalem, after 4 months, 3 kaming nagpahinga doon, at noong 4th, nagtungo na kami sa templo at pagkatapos simbangin lahat ng mga pilak, mga gito, mga lalagyan, ipinagkatiwala namin ang mga ito sa paring si Meremot na anak ni Urias, Eleazar na anak ni Phinehas, at sa mga Levitang sina Jezabad na anak ni Josue at Noadias na anak ni Binui. Ang lahat ay binilang at tinimbang, at ang timbang ng bawat isa ay inilista. Ang lahat ng bumalik mula sa pagkabiyag ay nagdala ng mga handog na susunugin para sa Diyos ng Israel. Nag-alay sila ng 12 toro para sa buong Israel, 96 na tupang lalaki at 77 kordero. Nag-alay din sila ng 12 kambing na lalaki, representing the 12 tribes of Israel, bilang handog para sa kasalanan. Ang lahat ng ito ay sinunog bilang handog kay Yahweh, bilang pagsamba kay Yahweh. Ibinigay din nila sa mga gobernador at mga pinuno ng lalawigan sa kanluran ng Ilog Euphrates ang nakasulat na utos ng hari. Sa bisa ng utos na ito ay tumulong ang mga pinuno sa buong bayang Israel at sa pagsamba sa templo ng Diyos. End of the story. Yung pagbabalik nila sa lupa sa Jerusalem, that's not the end goal. Yung pagtatayo ng templo, the building project, was not the end goal. The ultimate goal was worship of God. Bumalik sila sa bayan nila para bumalik sa pagsamba nila sa Diyos. Iniligtas tayo ng Diyos sa pamamagitan ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Jesucristo, not just for the forgiveness of our sins, but to bring us back to God. That's the goal of our life.
Worshiping God is our ultimate goal. Bakit? Malinaw yun ang tinuturo sa buong story. As we reflect, I'll just give 3 theological truths and 3 points of application. Anong tinuturo nito about God? What does this story teach us about theology? Nakita natin yung drama ng story. Now, let's look at the doctrine. Number 1, ang Diyos ang bida. Hindi si Artaxerxes, kahit tinawag siyang hari ng mga hari, hindi si Ezra, kahit na siya ay dalubhasa at mahusay na leader, but Yahweh. Yung word na Yahweh, all caps na Lord, 11 times dun sa dalawang chapters binanggit. Yung word na God, 33 times. So 44 times, just 2 chapters, yung story nito ay saturated with the names of God para hindi tayo magkamali na tumingin sa Diyos na nag-iisang bida. And then may paulit-ulit na phrase. Kanina ko pa inuulit, the hand of God. The hand of the Lord. The good hand of God was on us. Binigay ng hari lahat ng kahilingan ni Ezra. Bakit? Verse 6, chapter 7. For the good, the hand of the Lord his God was on him. Natapos nila yung journey. Bakit? Verse 9. For the good hand of his God was on him. Tumapang lumakas yung loob ni Ezra. Bakit? Verse 28. For the hand of the Lord my God was on me. Sabi niya. Nakapagpadala kay Ezra ng mga maglilingkod sa templo, yung mga ayaw bumalik, pero sumama sa kanya. Why did they respond doon sa calling ni Lord? Dahil ba sinuhulan sila? Dahil ba pinangakuan sila ni Ezra? Okay, you'll be prosperous pagdating ninyo sa land na yun. No. Verse 18 ng chapter 8. By the good hand of our God on us. Bakit di siya humingi ng mga sundalo para proteksyonan sila na maybe thousands na naglalakbay? Bakit? Verse 22. Sabi niya kasi sa hari, the hand of our God is for good on all who seek Him. Nakaligtas sila sa mga kaaway at mga ambushers sa trip nila. Bakit? Verse 31. The hand of our God was on us. Buong chapter 7, chapter 8, ito yung refrain or ito yung chorus na paulit-ulit na binabanggit. The hand of our Lord was on us. The good hand of the Lord was on us. Ang bida sa buong kwentong ito, walang iba kundi si Yahweh. Ang bida sa buong kwento ng lumang tipan at bagong tipan, buong Biblia, ay walang iba kundi ang Diyos. Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu. Ang bida sa buong kasaysayan from beginning to end of human history, from beginning to end of our life story, is God. Hindi tayo ang bida. Ang Diyos. Pangalawa, ang Diyos ang bida. Pangalawa, ang Diyos ang direktor. Ito yung repeated reference to the hand of God, nag-i-indicate yung kanyang sovereign direction, yung kanyang sovereign hand, yung kanyang kamay, yung kanyang handprint ay nasa lahat ng bahagi ng story. It gives assurance sa mga readers ng story na nakabalik sila sa promised land na itayo yung templo, not because of the will or the decree of King Cyrus, King Darius, King Artaxerxes, but by the will and the decree and the hand, the sovereignty of the King of Kings, Yahweh. Sabi ni John MacArthur, it was the sovereign hand of the wise and powerful King of the universe that allowed this to happen. Ang Diyos ang bida, ang Diyos ang direktor, ang Diyos din ang script writer. Mahaba yung sulat ng hari. Just like 15 verses. Pero kahit doon sa sulat ng hari, may paulit-ulit na binabanggit. The law of Yahweh, the law of the Lord, ang kautosan ni Yahweh, ang mga utos ni Yahweh, ang salita ni Yahweh. Yung kautosan ng Diyos, binigay niya kay Moses at sa Israel. Chapter 7, verse 6. The law of the Lord, His statutes, rules in Israel. Verse 10. The commandments of the Lord, His statutes for Israel. Verse 11. Verse 14. According to the law of your God. Verse 21. The law of the God of heaven. Verse 26, the laws of your God, they were supposed to be a people living by the book, by God's script. Their life must be all about the word of God, the will of God, the wisdom of God. Nakasulat yung script. Ang Diyos ang bida,
Ang Diyos ang direktor, ang Diyos ang scriptwriter. If that's all true, how do we respond? We respond, anong kinalaman ito sa Bible reading natin? Anong kinalaman ito sa prayer life natin? Anong kinalaman ito sa obedience natin? First, yung Bible reading. Pag-aralan mong mabuti yung script. Pag-aralan mong mabuti yung scripture. Kung ano yung nakasulat. Sometimes we worry so much. Parang, ano kaya yung kalooban ng Diyos sa akin? Ano kaya yung kalooban ng Diyos? Mababayaran ko kaya itong mga utang ko? Makakapag-asawa kaya ako? Magkakaanak pa kaya kami? Gagaling kaya yung nanay ko? Magiging Christian kaya yung asawa ko? There are a lot of things we don't know about the will of God. Sabi sa Deuteronomy 29:9, the secret things belong to the Lord, but the things revealed belong to us and to our children forever, that we may do according to His law. We don't worry about the things you don't know. Ang pagtuunan natin ng pansin ay kung ano na yung nakasulat sa Biblia. Hindi mo naman mahulaan kung ano yung will ni God. Hindi naman niya sasabihin, itong pangalan ng mapapangasawa mo, ito yung edad niya, ito yung isura niya. But focus on God's will for you, your sanctification, God's will for you, that you abstain from sexual immorality, God's will for you, that you do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Ang dami nating inaalala na ano kayang kalooban ng Diyos dito. Alam na natin kung anong kalooban ng Diyos na nakasulat dito. Bakit hindi yon ang sundin natin? And all the things that we worry about, and all the things that we still don't know and uncertain about the will of God, we just trust Him. He knows what He is doing. Siya ang director, siya ang scriptwriter. So we read the scripture. Tulad ni Ezra, we must be people of the book. We must set our heart to study the Word. Dapat tayong maging consistent sa pag-aaral ng Biblia. Pero hindi natin ito maunawaan. Dito natin ito masusunod. Hindi natin ito matuturo sa iba. Without prayer. Yun yung pangalawa. We cannot separate Bible reading and prayer. Humingi tayo ng tulong sa Diyos. We have a role to play. Pero humingi tayo ng tulong sa bida. Kung hindi natin alam kung paano, hindi tayo sanay kung paano gagampanan yung pinapagawa niya sa atin, humingi tayo ng tulong sa direktor. Humingi tayo ng tulong sa scriptwriter para ipaliwanag kung ano yung script niya for us. Tulad din na Ezra, before they journey, they humbled themselves in prayer. And they're very desperate. Hindi sila kumain. They observe prayer and fasting. Gusto niya, Lord, give us protection. This is impossible. Wala kaming mga armed soldiers to protect us, well, we believe that You will protect us. Ang Diyos ang nagbigay ng kanyang provision. Ang Diyos ang nagbigay ng kanyang protection. Ang Diyos ang nagbigay ng kanyang power sa kanila in response to prayer. Let us be consistent sa pag-aaral ng Biblia at sa pananalangin. Yes, daily in our prayer life, but also on Friday as we meet for our prayer meeting, alas 6 po ng gabi. Friday. And then third, lastly, obedience. Obedience. Kampanan mo ang unique and special role na bigay ng Diyos sa'yo. You have a role to play. Hindi ka umbida, but you're part of this story. Crucial yung role ni Ezra bilang tagapagturo at tagapanguna sa Israel during this time. Kaya gagawin niya ang lahat to prepare himself for that task. Pero hindi lang siya. Kailangan niya ibang priest. Kailangan niya ibang Levites. The work is great to restore true worship among the people of God. Nung una, walang sumama sa kanya, pero eventually, meron siyang naisama. The work is great. Our ministry is great. Yung gospel ambition natin is too great for just one man, two men, three men, or even 20 people. There's work for every one of us. You have a role to play. You're not just an spectator. You're not just a cheerleader. You have a role to play.
At first tayo rin, we may be hesitant to obey God. At gawin ko anong pinapagawa niya sa atin. We are not the directors, but we are the actors in this story. Gawin natin kung anong pinapagawa sa atin ni Lord without hesitation, but with consistency. Meron tayong Diyos. Throughout the story, siya yung consistent na bida, director, at scriptwriter in all of our life story, in all of human history. Sa tulong ng biyaya ng Diyos, motivated by the gospel of the Lord Jesus Christ, empowered by the Holy Spirit, sisikapin din natin maging consistent sa pag-aaral ng salita ng Diyos, sa pakipag-usap sa Diyos sa panalangin, at sa pagsunod sa Kanyang kalooban. Hindi sala sa init, sala sa lamig, but consistently. Amen? Let's pray.